So we're back again, guys. Hold up. Hold up. So, tawag dito, guys. Kung naririnig niyo yung boses ko, tawag doon, wala akong boses. Kuha ng kakagaling ko lang sa sakit. Tapos, nagkasakit ako, guys, kasi na-overfatigue ako kaka-vlog, kaka-edit, kakapuyat. Tapos, ano pa ba? Yan, naambunan pa ako. So, yun, nawala na ako na boss. Then, kahapon, guys, wait lang. Si Bella. So, kahapon guys kasi, nung nakarang gabi guys kasi, naki-birthday ako. Tapos, mga 1 AM na yata ako na nakauwi. Then, naabutan pa ako na ulan. So, kinumagahan nun, dun ko na naramdaman yung sakit ng katawan ko. Yun. Pero wala naman akong COVID. Negative naman. So, ayun guys, ito, umiinom ako ng kalamansi na Then, yun, nakapag-live na rin ako. Yun, alam rin naman nila. Alam nyo, yung mga iba nakapanood na, alam naman na nila. Yung pinagdadaanan ko. So yun guys, na-overfatigue lang talaga ako, gawa ng pagod. Ano ba? Gawa ng puyat. Yun guys, salamat sa mga salamat sa suporta nyo sa tawag dito, pag-pray nyo sa akin. Thank you. Then yun nga guys, tatalakayin ko nga pala, marami sa akin nag-open about sa tawag doon, this March daw, lamang daw si Lenlen nyo. Si mama nyo Lenlen. Grabe daw yung grabe raw yung ratings So, guys, tawag dito, masasabi ko lang doon. Maraming news page sa Facebook, sa social media, na fake news. Mga fake news yung mga yan. Ginagawa lang nila ng paraan para madaya yung itong election. Kasi pinapalakas nga, di ba? Pinapalakas. Tapos, tawag doon, sa nga ba yun? Sa Isabela. Meron akong nakita sa TikTok na tawag doon, almost 70,000 daw yung dumalo sa Grand Rally ni Mama nyo Lenden. Guys, tawag lumantad yung editor nila. Nasa 4,000 to 5,000 lang daw yung punta doon. Tapos maka-react sila. 10, 20, 30, 40,000 yung mga punta doon. Diba? Posible yun guys. Huwag kayo guys, alam niyo ako, kahit ganito yung pakiramdam ko, kampante lang ako na si BBM pa rin manalo. Guys, kaya kayo, relax lang kayo. Meron pa ako nakausap na yung isa kong friend, sabi niya is doon, naaaburido siya. Ano yung naaaburido, ma? Kinakabahan daw siya kasi baka madaya raw yung botohan ngayong darating na botohan ngayong darating na election. Guys, may tiwala ako kay President Rodrigo Duterte na before siya bumaba bilang Pangulo ng Pilipinas, bibigyan niya lahat ng kakayanan niya para lang malinis ang darating na eleksyon. Kaya guys, tiwala lang kayo, promise, tiwala lang kayo. Huwag kayong kabahan about sa madadaya tayo kasi guys, alam ko solid BBM pa rin tayo. Yan. Yung guys, tawag dito. At naubos ko na yung isa ko, yung nasa isang mug. Then, palamigin muna natin. Yun yung nga guys, nung nakaraang gabi kasi, nakapag-TikTok live ako. Nakaraang gabi ba yun? Or 3 nights ago. Then, meron sa akin nakapag-open na meron daw isang family niya, diyan sa may Cavite daw nangyari. Yung family niya is, hinakot daw ni Lenlen, mama nyo Lenlen, na nabayaran para lang dumalo. So, sabi naman nila is, pumayag sila para lang sa yun yung binigay, ewan ko, hindi ko na nabasa kung magkano yun. Pero I think 500 yate, 500 pesos, basta buong family nila yun. Meron na rin sa kanilang kukuha na bus, sabi. Sa yan nabasa ko lang yun sa may TikTok.
sa TikTok. Then ang sabi naman nila, sige kinuha nila. Pero alam rin naman nila sa sarili nila kung sino iboboto nila. So doon guys, wala naman akong doon. Wala naman sa akin kaso about it. Kasi alam ko rin naman na alam ko rin naman na desisyon yan Alam ko rin naman matalino yung mga solid BB. Matalino ka na alam nila kung sino pipiliin nila. So ayun guys, tawag dito. Isa rin na gusto kong sabihin pala guys about kay Mama Lenlen nyo. Huwag mo gamitin sa pangangampanya ang simbahan, ang Diyos. Huwag mong gagamitin. Hayaan mo ang Diyos na mag-guide sa'yo sa pangangampanya. Kasi pangit yan pangit yung ginagawa mo Ilan yung nakita kong simbahan na merong tawag doon, may mga mukha ka. Ano yun? Diba? Alam ko hindi lang ako nakakita, maraming nakakita sa social media. Ginagamit mga simbahan. Huwag ganun, hayaan mong ang Diyos ang mag-guide sa'yo sa pangangampanya, hindi yung ikaw mismo ang gagamit sa Diyos, sa simbahan. Napakapangit nun. Tingnan mo, imbis na maging proud sila sa'yo, diba? Dahil sa mga pinaggagawa mo, mas lalo ka nilang di nagugustuhan dapat chill ka lang. Chill lang, Mami Lenlen. Sabi nga ni Boss Ben Barubal, kaya ka naging binabarubal ni Boss Ben Barubal Diba kasi ganyan yung ugali mo. Dapat chill ka lang. Paano ka nila magugustuhan? Ang dami na nga naglipat na na BBM na nanggaling sa'yo Diba? Ganun. Meron pa nga, si Mami Shawi, si Sharon Cuneta, nadulas pa nga na NPA ka pala. NPA ka pala. So ayun guys, tawag dito. Dito ko natatapos yung vlog. Then, guys, hayaan nyo. Sinabi ko naman kagabi na nag-live ako na bukas okay na ako. I mean, ngayong araw okay na ako. So, gusto guys, ano lang ako tawag dito. Wala lang akong boses yung pinipilit ko lang. Pero okay naman na ako, hindi naman ako mainit. Goods na ako. Hindi na masakit katawan ko. Kanina umaga masumakit lang yung ulo ko, pero ngayon okay naman na. Then, meron pala akong ginawang vlog kahapon. Ayun ko, pinagtripan ko yung dalawa kong pamangkin. Then, panoorin nyo na lang guys. Panoorin nyo lang. Kalokohan lang yun. Then, yan guys. Salamat sa support ng tunay. Sama-sama tayong babangon muli. Soon na. Peace out. Peace. So we're back again guys, hold up. Tawag dito. Dito ko na inumpisahan kasi may dalawang bata dun sa yung mga pamangkin ko na naglalaro ng ML. So yung tanghalin tapat naglalaro sila, hindi nila alam matulog. So pag tinitripan na lang natin sila guys. Naglalaro sila ng ML Tingnan natin sila. Wait lang. Nasa labas sila. Medyo lang. Target locked. So ang gagawin natin ngayon guys, papatayan natin sila ng Wi-Fi. Bubunutin natin tong Wi-Fi. Hindi ka kaya magsitulog Wait lang. Papatayin natin. Ito.
you.